Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Long time no see po, kumusta po kayo? Ngayon naman pong araw nito ay tuturuan ko kayong gumawa ng Inuyasha sword po. Umpisahan na po natin.
Huwag nyo nga po palang kalimutan mag-like, mag-share po, mag-comment at i-subscribe nyo po ang aking po YouTube channel para po updated po kayo sa susunod ko po mga video. Ang name ko nga po pala sa YouTube channel ay Jack of All Trades. Yung iba po kasi nalilito at ang hinahanap po ay bulk creation. Pasensya na po. Ingat po. God bless po. Bye-bye po.